Wala kasing sasalita sa inyo, kaya yun. Ang alam ng isa, tumutulong na sa inyo. Kaya nga sabi ko lang. Yun ang ano. Hirap ng buhay niya eh, yun lang. Tulog. Ako, hirap na hirap. Tulad kahapon, dami na ano lang, tawag-tawag. Ang area ko, binabalik ako sa area eh. Ibig mo, patura lang. Diyan sa may receiving area. Wala gusto eh. Hindi mo naman pwede yung tulungan sa iyo eh. Receiving area. Hello. Hello. Hello guys, mega love shout outs sa 1,000 viewers at my house. Hello. Hello, mega love shout out sa 3,000 viewers in my house. Wala ah. Hindi mo na ako ginising kanina. Paano kung ano, tulog din ako, di ba? Dito mo na alam to? Hindi ko narinig. Ano, pwede ka nga ng karami. Ang ganda na alam yan eh. Ang nagawa ko, gigising sana ng ano.
Kaya pala, muna dyan. Alas dos na. Sasagutin ko ba sa alas ni Gabriel? Ay, disturb me. Kaya pala alas dos na. Eh, paano kasi nag-visit ako, unang tawag niya, where are you? Alam mo yun? Tapos, boys, I'm in here, you're sleeping, why? You can't duty? You come duty? Yes. I'm late. Okay, 3 o'clock before 3 o'clock, you come here Punta na, kataksi tuloy ako, wala akong masakyan Hindi ka pa naghintay na kasi sabi lang, upay yung ano. Wala. Ang 205 hindi niya sure. Hindi niya sure yun. Kasi ang 205 talaga, hindi bumabalik dito. Pinapan mo yung ano. Hindi na ako tumawag sa'yo. Ang tulog ko may tumawag sa'yo eh. Kasi hindi na tutulog. Umihi kaya ako, gising pa. Tunga. Maligit, nag-plan sa akin. Hindi ba nagbibidyo ka pa nga ako kaya ba? Hindi kasi ako makatulog putang na, nakatulog ako. Gising pa ako nung dumating kayo. Hindi ko alam yun, tulog kasi pa ako. Sabi ko, kaya ko pa ito, madulong oras, mag-alam naman yan. Putang Kaya yan. gulat din ako kami sir pag bumaba sa CR, alam ko makita ano ba eh. Papasok Sabi ko, late ako. Ano, kataas ko yan. Nung gumising ako umihi, naliyugi na naman ako sa araw. Doon ko nga may tumawag sa'yo eh. Nag-bring yung ano, tipon mo. Ano ang malawag ako eh. Sabi ko, Ano naman yan? Paglalaway na kami, ikaw gising pa. sabi ni Kabilan, you party, last night, very hundred. Party niya yan. Do I very picture to you? You send picture? Pagkama party, very hundred. Ayos pa kami. Sabi ko, wala, tulog lang ako. Tulog ko kamo. Paano? Di natutulog. Ayaw ng honey, sweetheart, ayaw eh. Nagkakahiwala eh. Ang mahal na tibay. Hindi lang kita pinagsasagaan, wala na, tanga ka. Ayuyo. Pinagkamalan pa ako sa kalan. Punta na lang. Kagabi. Hindi ko kasi natutulog. What do you mean I've been catfish? Hello? Mega love shout out zigzag. What do you mean? Hello? Salamat ka, matibay ako. Pag nang babae ka, hindi ako ng lalaki, tanga ka. Gusto ko sana mag-PH kanina eh. Sana sabi ko, punta kakadayo ko, kasi madali pa ako. Kaya po. Dadalihin pa nila. Dadali nga sa briefing nun. Hindi ako tapos ng video. Hello, my friend. Kailan ba? 2021, 22 lang? Hindi na madami pag gano'n.
Night, eh, ayaw mo pilit sa night. Ganun talaga pag night. At least kayo. Pagka kayo pumayag mag-night, yun, makakapagdala ko yan. Ganun pa sa ako. Where's the girl from the thumbnail? It's me. Basta 20, 21, 22. Oh, 23 wala. 20. It's different. Ang years lang. At least may 28. Di pa ako nagpasa eh. Kasi nga, parang papel ko doon, 1, 2, 3. 21, 21, 22. Ang ginawa kong PH. Isa lang naman yata ibibigay sa O, isa atin. lang naman. Kaya ako ako tatlo. Pero di ko pa na ipapasa. Binigay ko na sa akin kung kanina. Sa akin hindi pa. Dahil naman yung mabibigyan kasi 3 araw yun. Oo. 20, kung sino mauna. 22. 21. Pwede naman yun. Ha? Nag-birthday ako sa Bita. Nilagay na sa Bita. Nasanay na naman siyang matulog ng late, kaya ganyan. Mga babae, yung isipin mo. Ito ng babae ko, wala na iba. Di wow. Babae lang kayo, pagdala. Mhm. Hindi na nga tayo. Mhm. Mhm. Kabuo ng tae yan.
nung malaki nga sahod eh, okay nga yun eh. Kasi nga, si Nita eh, trabaho naman yun. Hello, Bibet Log. Ang hirap bigkasin ng ano mo. Medyo love shout out. Okay lang kapatid, kamusta? Kamusta? Happy Sunday. Sabihin mo naman. Diba? Kailangan ko niya eh. Ayun dito, apat na yun. Kaya ah. Bahala kayo dyan, kayo lang magkaharapan dyan. Dapat din dito, puta to kayo. Dapat lang mo dito. Kasi nga, sige kayo, yung trabaho mo naman. Ay, overtime na yan, overtime. Yung tao, sa iba. May ginagawa ka, Kabila naman tinibay. Kaya pagbalik mo nila, sitong ng bakasyon. Iba yung sila nila yung... Wala mo ngayon. Hindi kasi nakasama. Kaya naging mag-jawa, obis yun. Pag ito mga kami tayo mga sa amin dito. Sabi tayo mga sa amin. Oo, dapat ganun. Hindi yun. Ano, makaya ako eh. Diba, Jer? tigas yung tinapay, ngayon. Tigas, mas matigas pa yung ano eh, yung sigaw, parang yung sa ilalim, tinapay yung tigas. Maingay ang mga nag-email. Diba, Jer, no?
Ay, hello! Jill Lopez Baker, mega mega love shout out. Salamat. Sige, wait lang ha. Silipin kita. Jill Lopez Baker. Salamat sa pagdaan. Pero mga bago, hindi makakaroon na rin. Mga ilang salo. Tago, tago lang muna. Bawal makita ni Lolo ang tagay. Jeff! Sino nga yung asawa ng ano? Manager natin? Si Jensen? O yun, sasabi ko bukas yun. Sir, kailangan na namin. Bakit? Sabi niyo, Roger, kailangan ka. Jensen na sa... Asawa mo, Vincent. Ang kamukha ni Ella. Kamukha ni Ella yun. Yung isa, yung parang supladita na hindi kumikibo. Kamukha nga ni Ella. Yung yun niya. Nakakausap ni Joseph na nag-gym-gym din kasi yung dati. Lately na lang naman nakikipag-usap ka mga Muslim. Hindi ko nasama ni Glenn. Pero ang ugali ng Lebanese na yun. Ang ugali ng Lebanese na yun. Hindi kayo kumain ng lugaw. Ako kumain ako kahapon. Ang ugali ng Lebanese, maigpit sila, pero fair sila. Pero Hindi masasan pero yung masaya lang yung mga yan. Pero fair sila. Kumain ko ng lugaw, nag-lugaw. Pero ano lang? Sira na yun. Kainin nyo yun. Wala lang pinahebon, naglalaki na kaya yung siyempre. Bukas pa yan, sila. Marami na pa. Your team. Akala ko nga si Marcos dati, puti yun eh. Hindi ko alam. Film daw yun. Yeah. Manager na yan. Oh, Lebanese. Sino? Kaya ano eh. Kaya Arabic. Lebanese. Hindi, sinong Marcos? Yung si Marcos, ano ba lahi yun? Kala ko puti. Marcos. Marcos, ano ba yung matawa doon? Sa HR? Hindi, sa ER. Kasi ano yun, si Sir Marcos Leon. Marius! Ay, Marius. Akala ko puti yun. Asawa niya si, di ba yun? Asawa niya si, ano, yung isang house dati. Lebanese pala yun. Akala ko puti. Wala dyan, dating nurse yun sa ilaw, asawa niya. Nabay Pino. Hello, hello. Hello, hello, hello. Housewife lang.
Marcos nakakulong. Sige. Marcos. Francis Leo Marcos. Tanga. Marilis pa. Nagtatago si host kasi kumakain at tumatagay. Lai balasa.
tutol na eh. Gusto mo? Ubus na. Ayan. Gusto niya. Nag-picture na. Sanilot lang eh. Apaka-aksayado. Albake. COVID. Detol. Eh. Yun, bakit po? Ay, mapait. Ha! Hello. Oh, hello sa ano? Sa wala ka sa damit ko. Sorry, thank you Lord.
so sure if we fall in love. Ang boring ng ating live. Walang tao. Babakbak ang aking face. Face lock. Kain apple, green apple. I love it. I love it. I love it. Tapos, sausaw sa asin. Ala, ano po na si Roger? Kain tayo mga guys. Green apple. Happy Sunday. Sunday na ba?
Mega mega love shout out sa 3,000 viewers in my house. Oo, eh. Lasing-lasingan. Ano po nga to? Kaya mo na yan, nagla-live ako. Kaya mo na yan. Oy, tadyakan pa kita dyan. Mega mega love shout out sa mga kapi viewers. Draping. Wala ko ng bukas. Wala. Draping liko. Slip cover.
Ayun nga, yeah. Ano pa? Ang galing. Ano yung pangalan? Ano pangalan sa toilet? Pangalan nun? Toilet deskiller. Toilet deskiller. Deskiller ba yun? Ano deskiller? Bakit? Wala. Ano lang. Tandaan ko lang kung anong deskiller, anong pangalan nun. Wow. Deskiller. Kasi, nakuha kami. Bakit? Yung pangalan dito tayo. Oo. Pinalilinis ko lang din sa amin yung ano. Sa amin, maganda yung pilitan. Yung powder. Pilitan din may tower. Ha? Pilitan din may tower. Deskiller pala. Wala. I drink, oo. Pag alcohol ka, drink. Drink liquor. Drinking. Tama. Meron, buying, eating, drinking, eating junk food. Bongbong. Mm. Langaw. Hello. Hello, hello. Naantok na si Inday. Ano ba ba silang dalawa ngayon?
Ayan guys, salamat sa mga nanood at mga naligaw. Thank you for watching. Bye-bye.